What's up mga kabadis? For today's video, samahan nyo ako. Kumustahin natin at pasyalan ang SM Aura Premiere. So, ayun guys, gala-gala din pag may time. Pasyalan natin ngayon ang SM Aura. Tingnan natin ngayon kung ano na nga ba yung ngayon sa panahon ng pandemic ang mga mall. Lalo na tong SM Aura na talaga naman kakaiba yung disenyo. Ayan guys, so tingnan nyo, para siyang boat. Para siyang malaking boat. Yung parang mga super ferry. Ito yung sa loob nito guys, mayroong mga decoration. Ayan. Kung titingnan nyo guys, napaka-aliwalas ng mall na to. Kasi as in, parang napaka-exclusive lang sa mga tao. Lalo na nga, this time na pandemic, mas konti yung taong allowed na pumasok dito. Ayan guys, ayun, mag-isa lang din akong naglalakad-lakad dito. Ang ganda dito guys, sobrang ang linis, ang madaming mga pwedeng puntahan, lalo na kapag marami kang pera guys. Ang dami dito pwedeng mga as in parang ang susosyal ng mga tindahan dito guys. Hindi siya ordinaryong katulad sa mga ibang mall na dito kasi parang ang ng mga tao dito. Tingnan nyo guys, mangilan-ngilan lang yung mga tao, pero lahat ng mga pumupunta dito guys, may purpose talaga sila. Hindi sila basta lang masyal. Siguro lalo na ngayong pandemic, yung mga tao dito is pupunta talaga, may pupuntahan lang. Hindi lang siya basta-basta mag-window shopping lang. Hindi katulad nung mga hindi pa pandemic guys. Ito ngayon yung mall. Ang ganda pa din ng mga decoration dito, mga display. Although kakaunti yung tao. Pero napaka worth it kung makakapunta kayo dito guys. Kasi sobrang ang ambience, yung atmosphere talaga. I mean yung hangin, yung aircon, yung lamig, tamang-tama lang. Hindi siya ganun kahalamig, di rin naman ganun kainit, hindi naman mainit. Ang ganda dito guys. Ang bago pa kasi nitong mall na to. Ayan, finally, meron na rin namang mga tao. Pero, ayan, tingnan nyo naman. Lahat kasi dito guys, naka-face shield, naka-face mask. Hindi na allowed yung face shield lang. Before, kahit CQ tayo ngayon, is ganun pa rin yung required. Ayan, nasa taas ako ngayon. Then, papunta ako doon sa pinakang top ng SM Mall ng Aura. I don't know what is the correct pronunciation. SM Aura. Like that. So, ayan, lalabas ako dito, guys. Ayan, may sarado. Open siya. Ayan, ang ganda dito, guys, yung mga gardening. Ayan, napakaaliwas. Yung mga parang outdoor food section, yung pwede ka ditong kumain na may baon ka, pwede ka na ditong kumain. Ang ganda dito guys. Yung sa taas na yan guys, kung nakikita nyo yung papasok na doon sa may dulo, dyan yung sa mga governments, dyan kami nag-aayos na magpa-process ng mga sa namin, mga governments na yan, like Pag-ibig guys. And guys, mayroon ditong fountain dito sa may side. And then, may mga decoration din. Parang sa ayan. Kala mo nasa baba ka lang ng ground ng mall. Pero actually, nasa taas talaga yan siya. Ang ganda dito guys kasi pwede mo siyang i-wishing. Ayan, ganyan siya kataas. Yung dun sa may dulo. Ganyan siya kataas. Tapos, may playground, yung mga bata, chikiting, pero yun nga lang, kalungkot, wala ng bata kasi ngayon na allowed na pumunta dito. Ayan yung mga niya guys, sa labas. Ang ganda dito guys, pwede kang mag-relax, mag-muni-muni, pwede din. Katulad ko, mag-isa, alam mo na, sanay naman akong mag-isa. What? So, ayun. Masarap dito guys mag-widening. Unwinding. Kasi ang fresh air siya guys, parang nasa garden ka lang, yung parang nasa labas ka ng bahay nyo kasi ang daming ring kahoy, may mga plants, may mga
ayun, we're done at the top of the mall. I think 5th floor. That is 5th floor. So, ayun, nasa baba ulit tayo. Pinaka-ground na to. And, syempre, using the elevator, mas mas easiest way kaysa maglakad, 'di ba? Ang hirap, guys. Ang taas kaya nito, guys. Nakakahilo din. Alam mo, guys, kung hindi nyo rin alam dito, parang maliligaw ka kasi parang ang laki din siya. Malaki din siya. Pero hindi naman siya kasing laki ng katulad ng Mall of Asia. Pero itong mall na to, parang yun nga sabi ko kanina, napaka-exclusive niya sa mga mall kasi parang selected lang yung mga taong hindi yung mga store, mga outlet na mga nandito, selected lang siya. Ayan, guys, ang ganda ng design dito, guys, mga decoration, setups. Ayan, ang ganda dito, nakaka-refreshing siya. Ang ganda pa dito mag-selfie, lalo na pag may mga kasama kang preni, mga beshi, mga beshi ko dyan. Ako, mega love shoutout. I miss you so much. And syempre, sa may family, namimiss ko po kayong lahat na makasama, kabanding sa mga ganitong places na dati naman lagi nating pinupuntahan, but matatapos din to, guys. Laban lang. Go, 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 go. Fight, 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 fight. Likas sa ating mga Pinoy ang go, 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 go. Laban, laban, laban lang. And hindi naman tayo pababayaan ni ating Panginoong Jesus na lagi sa ating gagabay at tutulungan niya tayo na makarecover sa lahat ng to. Yung kagandahan ng mall nito, guys, is Mall SM Aura is makikita rin ng karamihan. Siguro naman, guys, kapag wala ng pandemic, nako, puno na to. Pero like, yung noon, guys, before, nung dati pa ako dito, hindi pa pandemic, pumupunta naman na ako dito. Hindi siya ganun-ganun talaga kapuno pa rin. Pero mas lala ngayon talaga, as in, kulang na kulang yung tao, luwag-luwag, ang laki-laki. Pero ang liit-liit ng mga tao. Yung number ng tao na makakount mo lang sila sa mga portion lang ng mga store na talagang alam nyo naman kilala, sikat. Ayan, guys, ang ganda dito. Oo, ayan. 'Di ba? Ay, nako naman. So, ayan. Ang cutie ng mga lights. Bumagi pa sa damit ko, stripe pink tayo, guys. Salamat, guys, for watching my videos today. And sa mga di pa dyan nagsisubscribe, subscribe naman po, mga